Hindi mawawala ang mga bulaklak sa mga madalas na panregalo sa ating mga mahal sa buhay tuwing sasapit ang araw ng mga puso. Kaya naman, isang araw bago ang pagdiriwang ng Valentine's Day, abala na ang mga flower shop at florist sa pagbuo ng mga ibebentang bouquet. Gaya ng flower shop na ito sa Urdaneta City. Umaga pa lang ay nakahanda na ang mga bouquet na kanilang i-display para bukas. Ayon sa florist na si Nolly, matumal pa raw ang bentahan ng mga bulaklak ngayong araw. Dahil din sa mataas na demand, ramdam ang taas ng presyo ng mga bulaklak kumpara sa karaniwang araw. Tulad ng rosas na dating 40 pesos, ngayon ay 80 pesos na ang kada piraso. Sunflower na nasa 20 to 30 pesos dati ay nasa 50 pesos kada piraso ngayon. Tulips na dating 120 pesos ay 200 pesos kada piraso ngayon. Naglalaro naman sa 300 to 1,700 pesos ang presyo ng mga bouquet, depende sa klase ng bulaklak at estilo. Dahil sa binigyan kami ng kamay na gagawa ng mga ganito, kahit kami ay hindi na makakapag-focus sa Valentine's sa aming mga ka-Valentines, at least napapasaya namin, parang kami yung magiging tulay para mapasaya nila yung kanilang mga mahal sa buhay. Bisitahin niyo po kami dito sa may Gia's Flower Shop po sa may Urdaneta. Agaw pansin din ang mga makukulay na artificial flowers na likhang kamay mismo ni Sunshine. Last year na sold out talaga yung ano. Kaya ngayon dinagdagan ko na. Dati sa tin lang, tapos ngayon nag-fuzzy wire na rin ako. Pinakamura namin 50 tas 100. Single stem lang yun. Pag yung maramihan naman na stem namin is 250, 300 hanggang 800 pinakamataas ko. Kasi pag nagse-celebrate ka ng okay nabibigyan ka ng gift ng bulaklak, parang nafe-feel mong special ka. Siyempre lalo na sa mga babae. Mararamdaman mo talaga na kahit pa paano mahalaga ka. Hindi naman sa material na pero syempre ang special kasi pag kasi ngayon kasi bihira na lang yung mga nakakatanggap din ng mga bulaklak. At kung tatanungin naman siya kung nakakatanggap ba siya ng bulaklak tuwing araw ng mga puso, Nung hindi pa ako nagtitinda, meron. Pero nung nagtinda na ako, hindi na ako binibigyan. Kasi gumagawa na daw ako ng bulaklak. Bili mo na lang yan, pera na lang gano'n. may sentimental value din ang bulaklak para kay Nanay Violeta. Madalas din umano kasi siyang mabigyan ng kanyang mga anak tuwing sasapit ang araw ng mga puso. Ako na lang po ang binibigyan. Kasi wala naman akong asawa. Mga anak ko na lang po. Masayang-masaya po, sir. Kasi sila po yung nagbibigay ng kasayahan po. Kahit konti Opo, lang. kahit kunti lang na maibibigay nila, masaya na po ako. Samantala, ayon sa mga nakausap nating seller, sapat pa naman umano ang supply ng mga bulaklak, mapa-artificial man yan o totoong bulaklak. Inaasahang bukas, February 14, sisigla ang bentahan at dadagsa ang mga mamimili ng mga bulaklak para sa kanilang mahal sa buhay. Lester Narag, Balitang, Solid North.